Okay, naimbagnal daw yung aming kakapsat. Dahil ito'y ti buok nga pukisan tayo. Pukis ti Baro. Marong daanan. Roda. Barong ang daanin. Agin ba marong? Kita na ko ma. Doon nakisaya na kay baro man na yun. Nasurti kiman ni Frank. Pas lang maikadwa nga bigay na ligay. DJ Maynong. Nagdadrive na ni yung mga ruta ni Paddy. Oo. Apa yan? Nagdadrive ka daw na ni Father Vincent. Sabi ti Katoliko. Iwan nata KFC mo. Ganyan ID na ganyan. Si Frank, hindi na pang kay Phoenix. Delikado di pa nagkikita kay. DJ pinukisan nyo no? DJ nitulutin niya ba? Oo. Tulad mo ito. Handa nagdadrive ano kaya. Ni Padikin ni Jacobo ni Dosa. Kita ko lang ito talaga yan. Ika doon ang Ilocano. So, ni Frank, ay, nagpapaasin din niya sa ako. Ay, may straw. Selama magbagkon. Oo. Na mild. Ang dami ti mang iyamang mantinar ang doktor ito. Pas lang kurang. Di kunada ang bounday jay Phoenix dahil jay ti specialista na makatulong. Pagpaisun sa mga may natin. Nagado ti si Mayatan na. Pati nagbaliwan na. Ito yung masaya. Slide di mapanya ay delikado ito ang wala. So back dari kita. Hindi ko kurak ng kada tayo. Agamit tayo no ti panagtrik na ti nalaklakat ti panangalam ti tulong dito. Bahay ni panawang. Talagay ayan may. Tumawag ka dyan ti tulong 911. Awal latan mo. Matay ka po na. Sa bali mo ti ambulansya tayo dyan. Ang ti ambulansya to, kaarig na nga emergency room. Uy. Kompleto. Wen ni doktor sa hospital usarin na rin dyan emergency medical technician nga panakay mana. Kasi dyan. So nga, apaman nga nakadanon da, di may dito yung unag ti balay mo, at dito yung emergency room. Through those technician. Wala. Ito yung Amerika. Well, handa lang nga driver lagi dyan. Dyan. Ada kami care home agad mag-observe ni nga talaga rin dyan. Talaga ka alam dati BP na. Lagi agas nga tumutong marinda. Wala. No, siyempre, ipagpagamit ang ating technician, sungsung bata na, naman niya, tisalutsog ni doktor. Uy. Yan. Sila extension ti ina ti Dr. Randay. So, kuna, amukon. Okay, amukon di yan ang diferensya. Okay, panawak pa lang. Napintek na sa napintas nga rin nagsublig niya na kaya nakan. Uwin. So, there's no place like home.
Pat, adari ko na nga aksiptaran ka dit pinapod mo. Hamo nga ilalang-alang ka sino ti mapiktaran sa kama ba? Nagdidiskut ti kang mayroon niya dito sa mayroon. Hamom lang araw doon. Sa bali pa iti kanang taming nagiti pag-serve dyan. Mas pangari kan dati emergency tayo. Nakapatid pa na ang DJ kwarta. Hoy, hoy. Pagsasaritaan, imbis nga DJ biyag nga salbarin. Bis nga tiyata sa lunap. Wala. Ito DJ kanu kami, ugali tayo dyan nga, ilistaon di tayo mo nga subyana. So, yung uri pa at damit din nakita mo na sa isayaan. Ano yun ang panahon din yan? Ang subli tayo, bakasyon. Yung iso din yung panakaira natin, ikaw arit, yun natin, ikaw na Nanayra na. Yung igaram nga panahon, ti nasayaan, naso mo. Ningarod manuwanto nyo. Nagsari-saritaan may kita yung ano gawin ti anak dahi jay, pituran sakit, duduwalat na dito. Oh. Nagkagano ti apo mi jay. Kung ano naman, piman. So mga karawit kas dyan. Hampay kiti na, hindi naurin na ni Bagman. Nagpermida dyan na, kaslangarod nga, isuro naman. Isuro ng kita ti nasisiat nga panagbiyan. Oh. Mayanap kita nga planong ko na. Ay. Kapamidwa nga atake o ano eh. Ano na wala ka? Jainan. Damo nakalasa. So, palalo ngayon yaman na mo tayo. Nagsiati yung plano na. Suro na business siya bigla. Kada pagkapital dan nga di pinsan dan ang asawa. Burin ba si yung ino pa? Ay, salamat ako, hindi mo na nakamit. Ito na, yan kasama ko dyan. Di mukha mo ito, nasalba ito. Manutawin yun na. Sige ko. Ay, sagad ka to. Ito na. Ay, 1950. Hindi nag-retire kay nga military hanggang nag-ubra ti private time. Hama na. Para ka nag-retire yung military, nag-retire ako sa civilian. Ay, civilian ko nang nag-military. Nagkaundod yung military ko. Nasa lang term, 3 years, nag-sinat 6 months. Kunak na pang kami di California ay haan. Kuna na nagkasakad. Kaya Baro mo ay, oh no, I like it here. Ano naman eh. Like it. Ay, salat ko na. Hindi mapainak na ito. Subling. Nagpakada kita ay sa tabakwa ka nga. Gawin ako yung Pilipinas. Gawin kami yung Pilipinas. Last 2 at may ito na.
Yung napintas, siguro po kami, hindi mo kumahangan na suksukatan. Siguro, naalakiti ko ang uray 20 years. Awan mo. Diya pa titulag mo, kinigaway din, ni Padi. Kagayaan kami tama, si Jay Abong. No, amo na mga kami dito yun. Kadanong ka dyan. Kasayatan ti military. Wala na sila. Tapno, retire ka nga mali. Ang dipindi ti taon mo. Dipindi ti chingkong. Servisyo. Ti servisyo. Suka. Awan, na itong pang na apa ni Jay ko. Natangsid ng tumoy. Yung katawan na naging niya kakado nga Pilipino nga. Ay, paray. Kaya, ang angon na kalaan. Yung bakit ko, sinasangit. Mga ka. Damdam mo pa yung nagpipita na. So, kung nakit, magbibigay nga ang angaw. Huwag nakita niya isang mga ni bakit ko. Siyempre, nabainan ni bakit ko. Noon niya, tirik na naman ito na. Ay, nadadahal, tiyuto ko niya ng simpo. Nakuray niya, nakas pasama kayo. Yung pagkata, handang sinapat mo, binabayandak piman. Tadi yung roti, amo na siguro, ang angaw. Awan, napanin ang seryoso. Nangyari ko, jay, kung ako ni Schwarzenegger, bidak ko na nagod, di mo na di siya na kinagsalti ka siya. Sobriya ka kayo. Man, I mean, you're speaking in tongues, Canada. Oh, you know, I was cursing. We figured that out. Canada mo. Nagdadakosin natin. Pero mo rin sa akin Ilocano. Po, ararakupin tayo di nagsobriya. Sorry, I mean, sorry. I'm sorry too for that. Don't do that to me. It's first time for you to meet my wife. You did that? No way. Over my dead body. So, No, we don't know. Baro that, but it's pinsa. Doang kapitan nga rin nakamulagat na awan ti may bagada. Diyay kasla manager mi ko mo. Nangat nga itong enlisted man. Awanan. Hindi abuan na tropa na jikap jay coffee cup namin. Kastaman. Amadi Ito na. Malipatak ang pasipasitang baghandang sinuksabot ng peso. Inabiandak lang ito. Amo daw siguro kontrahin na ka ano na. May siguro ti pulisay. Wala ka yung amok. Apa mo tin na pala naman. Idi oraran mi da. Ay, nagmumayat bagbagata. Don't forget, they are your first responsibility. Panadap yung ganyan ka. Talnak mo
Mag-isa. Makunak na ta. Puno ka pa na magkakita na. Sa banin. Uy. Tadi ay, abang ko pinick up sa driving school. Ito'y kumarwar. Baga na may unag taon tibayatan. Ito'y kumarwar bayad ka. Siyempre, may talian. Una, pero, May. berarti ka ba na? Basta. Yata na. Ay, well. Yung mag-anta ulo na. Pagkan man na. Dahil ito nagmading. Dahil ito pasgan ito eh. Naki, ugali na. May di agtubo magpasgar ng dihang agtubo. Ayun. Umatindad mo ito eh. Yeah. Okay, kakasatay ta ti Pukis ti Baro. Agin ko baro. Agin mo ba? Ngayon daanan. Daanan. Medyo rumasa yun na. Salamat ti panagbuyo.